Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ayun mga kababayan, na tayo muling nagbabalik sa ating YouTube channel. Ayan. So, kung kayo ay nanonood lang at hindi pa subscriber, pa-subscribe ang ating YouTube channel at pakapindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video na ina-upload. Yun, at siyempre paki-share at paki-like na rin ang ating video. So ngayon mga kababayan, mayroon tayong uusisahin at bubusisihin ngayon patungkol sa kalagayan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na tayo. Dahil sa hirap ng buhay natin, aalamin natin ngayon kung ano na ba ang kalagayan ng ating mga kababayan na isa sa mga o ilan sa mga bumoto kay BBM. So, alamin natin ang kanilang mga hinaing mga kababayan. Itong video na to mga kababayan ay kay Buljak TV ito. So, kung hindi pa kayo subscriber sa kanya, padalaw yung kanyang YouTube channel. Ito'y sikat na itong si Maharlika, itong si Buljak TV. Ito'y laging nag-upload ng mga itinatagong administrasyon ng mga kasinungalingan. Hindi siya laging mga nagbubulgar nito. So panoorin natin itong kalagayan, ang totoong kalagayan ng ating mga kababayan. Ito na. Ano ba ang Pilipinas? Ano mga kabangon? Abang Dapana. Sa ating presidente, hindi natin makakabangon yung Pilipinas natin. Kuya, sa halagang 1,000, sa tingin mo, anong kayang bilhin? 1,000? Hindi pa mga puno-puno yung plastic mo? Magkano lang mabibili ng 1,000 ngayon? Okay. Wala pa rin pagbabago. Kahit sino ka na. Kahit sino pa umuupo na, ganun pa rin. Akala ko bababa na bilhin, sabi niya. Kung lalong tumaas, wala naman siya nagagawa. Patas ang bilhin. Wala rin pagbabago, akala ko bababa na ng mga bilhin, lalong tumaas. Kuya, may 20 pesos bang bigas? Naku, meron 20 pesos, 1 fourth, makalati. Naku po. Kung bibili ka ng 1,000 mo, hanggang dito lang, hindi na makapit sa dulo, hanggang dito lang malamang. Maganda pa kay Duterte. Bakit nyo po nasabi? Marami siyang pa na ayuda eh. Yung mga cross, marami kami natikman dyan. May nagawa siya talaga, malaking bagay. Kahit sa drugs, sa ano, Si Duterte yon. Duterte yun. Kay Marcos po kaya? Wala naman. Wala akong narinig sa kanya. So ano pong gusto nyong sabihin at iparating? Sumikat din siya. Pakita sa tao na magaling siya. Magaling naman tatay niya eh. Sana namana niya. Hindi po ba naman Tama si tatay nyo. Sana namanan niya ang tatay niya. Pero parang napakalayo. Itong si tatay na ito, siguro baka edad ko ito, inabot na niya yung panahon ng tatay ni BBM. Hindi niya namana. Siyempre may mga ano siya eh, mga reformers din siya na galing sa ibang kwan. Siya po ba binoto nyo? Hindi. Atuman. mo, wala na. Halagang 200 na lang, isda. Kalating kilo lang yun. Wala nang natitira. Paano pa tayo buulan? May 20 pesos po bang bigas ngayon? 40, 37. Ako matumal nga, napakatumal niya yun. Laki po ng tinuman. Parang walang pera yung mga tao eh. Ang 1,000 ngayon, parang 5 piso na lang. Gano'n. Opo, wala po talaga. Parang wala na kwenta 1,000. Ako sa totoo lang, ako para sa akin, sa totoo lang, ako, lubog ako eh. Hindi lang naman ako, lahat ng hilera namin dito, lubog kami. Ang hirap talaga ng pera. Parang sinusumpa yata ang pera, pagkakautang namin. Saan po kayo na utang? Siyempre sa 5-6, wala naman magbibigay ng po. Naku, 5-6 po, ano po yun, arawan? Oo, arawan yun. Paano pag walang hulog sa isang araw, doble, kinabukasan? Hindi naman, minsan pumapayag din naman yung mga kinautangan namin kasi alam naman nilang matumal. Ano po ito, Pilipino o Bombay po? May Bombay, may Pilipino. Kung sino may pera magpautang sa amin, ayun. Wala na rin kung magpapautang ng malaki, pakunti-kunti na lang. Ay nako, Pangulong Marcos, talagang taghirap ngayon. Ewan ko ba kung bakit, sana naman matulungan mo kami. Tsaka sobrang nahigpit dito sa amin. Sobrang higpit. Parang mas lubog nga ngayon. Parang mas maganda pa yung buhay namin kay Duterte.
Kaysa ngayon talagang lubog na lubog talaga kami. Okay po. Eh dati, mas iba pa. Tayo mga kababayan, no? Hindi ni pare-parehas tayo siguro ng nararamdaman. Hindi nila nararamdaman yung isang taon na ng ating Pangulo. Kaya nananawagan sila sa ating Pangulo na sana magsumikap din siya na patunayan niya na yung sinasabing unity team, sabay-sabay tayo, lahat tayo babangon muli. Pag namili ako ng itlog, may pera pa akong hawak. Kaya ngayon, pag namili ng itlog, kulang pa. Okay. Paulit-ulit ang bilang. May 20 pesos po bang bigas? Wala. So magkano po ang bigas na binibili po ninyo? 50 kilo, 47, ganyan. Hindi man kami nabili ng parsako kasi wala nga kami pambili. Kaya binibili namin sa 1 kilo lang. Sa 1 kilo lang. Okay Kaya po. kataluto namin, 1 kilo. Ano na pong halaga ng 1,000? Anong kayang bilhin? Kunti lang. Ito, 800. 800 na yan, Daddy? Sana bumaba kahit kunti lang. Hindi na abot yung ano. Okay. Yung pension ko, hindi man umabot. Kaya ayaw naman dumagdag. Hindi makabangon, Nay. Nay, sa tingin mo, ano na po ang kayang bilhin ng halagang 1,000 ngayon? Parang ano na siya, parang 100 na lang. Oh, sandali Sa na. mahal na bilihin. May 20 pesos pong bang bigas? Ay, wala po. Kaya sana bumaba naman yung medyo. Parang mahal kasi yung bigas sa kanin, mga bilihin eh. Pero dati pa si Ligaw, kahit paano, may medyo mababa ang bigas. Dati kasi mayroong 30 ang kilo eh. 27 pa nga. Ngayon, ang pinakababa, 45. May 20 pesos bang bigas ngayon? Wala. Mas lalong tumata sa mga bilihin. Sa halagang 1,000 na, saan makakarating ang 1,000 mo po? Ay, dito lang sa palengke, hindi na makakapunta ng grocery. Hindi na makakapag-grocery. Ang halagang 1,000. Talaga, 1,000, wala mabibili. Okay po. Parang dito lang ang equivalent niya. Kahit pa paano kay Presidente Duterte. Medyo okay naman. Sa ngayon kasi tumas lahat ang mga bilihin eh. Kay Marcos eh. Basta magpapalan niya yung mga bilihin. Hindi na masyado mahirap ang mga kababayan natin Pilipino. Parang 100 lang 1,000. Bumangon na po ba ang inyong kita? Di ba tumagilid pa eh? Sana bumaba lahat. Bumaba lahat ng ano. Ibaba nyo yung ano. Crudo, ibalik sa 7 pesos. Ano ang kayang bilhin sa halagang 1,000? Ako nang pakain mo ng ilang beses ang araw. Bumangon kaya ang Pilipinas na ngayon? Ang 1,000 hanggang tindahan lang, hindi ka na makakarating ng palengke. Bumili ka lang dyan sa tindahan ng Ricardo, ubos na yung 1,000 mo. Ano po, ate? Wala pa po. Ano pong gusto niyo parating sa ating Pangulo? Galaw-galaw. Galaw-galaw siya? Galaw-galaw po. Okay. Baka naman po. Kamusta po ang bentahan niyo niyan? Tumal. Bumangon po ba ang Pilipinas, Nay? Lumubog. Mas lalong nakautang ang Pilipinas. So yung halagang 1,000 ngayon, anong kayang bilhin? Tingnan nyo mga kababayan, no? Yan ang totoo. Yan ang totoong sorbe. At talagang kita nyo naman ang response ng mga tao. Yan ang katotohanan na dapat malaman ng administrasyon o paano ba gagawin nila dito mga kababayan. Barya na bilis at saka ulan. Barya lang yung 1,000. Ibaba nila yung presyo ng mga bigas. Tapos yung mga bilihin. Mga dilata, asukal, mahal pang asukal, gatas. May 20 pesos ba ang bigas? Wala po. Ang pinakamababa po 38. May 20 pesos bang bigas? Wala. Magkano po ang bentahan nito? 10 po ito. Okay. Nay, sa tingin nyo, sa halagang 1,000 ngayon, ano pong kayang bilhin? Mga ganito lang kay mahal yung kamatis at saka sibuyas, kalamansi. At mahal ang bilihin ngayon eh. Nakahirap na kumita. Kaya kulang pa kung marami kang anak. May araw naman na okay naman din. Pero kung magtamad-tamad ka, gutom talaga abutin. Ito po ba sariling puhunan ninyo? Kahit na paano. Kahit pa paano. Hindi po utang. Kasi yung mga nakausap ko po dito lahat, 5-6 eh. Hindi, pagka yung lang kapital mo sa pwede nang sa'yo na yan. Okay po. Kung malaki ang hawak mong negosyo, makautang ka talaga. So ano pong nais nyong iparating sa ating Pangulo? Sana mabago na to ang patakaran sa Pilipinas.
Ano po ito, mga paninda ninyo? paninda ko. Tumpok-tumpok po. Tumpok. Magkano po ang naiuwi nyo sa isang araw? Nakita? Dito lang ako natutulog eh. Ah, okay po. Pangkain po. O kung magkano ang benta, ganun na yan. Hindi lang pagkain. Ang halagang 1,000 ngayon, anong makayang bilhin? Naku, marami-rami na yun. Oo, marami-rami bigas, ulam, May 20 pesos po bang bigas, tay? kalahati. Ito, palagay ko ito si tatay, hindi nakakahawak ng 1,000 ito. Kaya marami na sa kanya 1,000, mga kababayan. Ay dyan sa natutulog sa kalye, wala siya ata siyang bahay. Kaya paano nga naman, ganun kahirap ang buhay niya. Ito yung mga dapat na matulungan ng gobyerno natin, no? Naghihikaos na mga dukha. Talagang hikaos na hikaos itong mga ganitong kalagayan, mga kababayan. Kalahati. 50, 25, ganun. Okay, wa. Ano pong nais nyong parating? Anong mensahe? Ang gusto ko sana, magkaroon akong panindang maganda sa dito eh, inuhuli na ng mga inimde. Kung meron akong puhunan, pwede akong bili ng karito. Ilang taon na po kayo dito sa Balintawak? Matagal na po ako rito. Pinanganak ako 1940. Ilang edad ko na ngayon. Tapos magsaisa presidente nung araw. Okay po. So ayun na, napanood natin mga kababayan na yung hinaing ng ating mga kababayan. So yun ang katotohanan mga kababayan. So, okay, alright. Lahat bubusisihin. Lahat bubusisihin. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na